Hi mga kagwaps, mga kalingap, mapagpalang mainit na hapon sa ating lahat. And for today's vlog, shout out po sa lahat ng viewers, sa mga baguhang subscribers, syempre guys sa mga datihan, at thank you so much din po sa mga always nandyan, sumusuporta sa aking upload. Sa mga hindi po nag-skip ng ads, maraming salamat po sa mga parang atilis na parang tulog ka pa. No. Ano? Ay. Kain po. Batag. Ano? Sige na. Naka-video ka. Bahala ka. Galit. Uy. Huwag mo man. Huwag niyo pa akong i-embarrass. Nakain lang ako maruya. Pasensya na. Hilong-hilo na talaga ako sa buhay ko ngayon kasi guys. Yung bang namamaga yung mata mo ba? Tapos, alam mo yun? Mga Isipin. nangyayari sa buhay-buhay, ganyan, na hindi mo inaakala. Yun, ipag-pray po natin si Ma'am Helen. Nung nakaraan kasi hinatid ko siya sa hospital. As in, nagtutok ako hanggang gumabi na, wala pang kain. Nataranta yung mga kasamahan ko. Pagdating sa hospital, nag-live ako na 1 oras. Tapos, hinatid ba kita that time? Hindi. Ano, nagpunta ulit ako sa'yo kahapon. Tapos, after akong live, nagutom talaga ako. Basta naano ko lang doon sa live na, hinatid ko si Ma'am Helen sa ospital. Tapos, wala na akong update dahil pabalik-balik ako doon sa guard. Hindi daw niya alam. Ganyan. Di naman ako di ako pwedeng pumasok doon kasi unang-unang hindi ko alam kung anong room siya kasi kahatid ko lang sa ospital. Hindi ko alam kung anong balita, na-admit siya hanggang sa ginabi na ako, alas 6 ata yun. Hindi ko na mapigil yung gutom ko. Syempre nandun na yung uhaw, yung pangangailangan nung sa sarili mo, nandun na lahat. Umuwi ako. Yan, natawag ako ng CRI. Uwi ako. Nasi-CR ako. Ngayon, nakalimutan pala nila ako na nandun ako sa parking na nag-aantay sa kanila. Tapos doon ko na nabalitaan na in-admit na si Ma'am Helen. So ngayon guys, sa lahat ng nagmamahal sa Rich Vlog viewers, mga solid natin dyan, supporters ng aking munting channel. Siyempre guys, kilala nyo si Ma'am Helen kasi si Ma'am Helen, isa yan sa bumuo, no? Bumuo, mga 1 year na. Nagsama yan si Ma'am Helen sa akin, sa hirap at ginhawa ko. Nandyan si Ma'am Helen, nakatuwang ko. Ngayon po, kailangan po nating ipag-pray si Ma'am Helen sa kanyang kaagarang sitwasyon ngayon dahil siya po is naoperahan siya. Hindi ko po alam kung anong pangalan ng sakit niya, basta sa bituka. So yun lang muna ang may update ko sa inyo. And then kanina, thank you so much kay Ma'am Asuncion at saka doon sa gusto pang mag-share ng blessing para matulungan din po natin si Ma'am Helen sa mga kung ano yung pangangailangan niya doon sa ospital. Alam niyo na po yun kung ano yun. So maraming salamat po sa mga tumulong. Yan. At sila Ma'am Ason sa Rich Team. Alam ko may mga tutulong pa po. So maraming salamat. Kanina nagpunta ako kay Ma'am Helen. Aside from kanina, kagabi. So kagabi lango pa siya, hindi mo talaga makausap ng maayos kasi yung sa anesthesia ba, natalab pa po sa kanya kasi kahapon ata ng umaga siya na operahan, tapos napunta kami is hapon. Yun, gano'n. Medyo may impact pa sa kanya yung anesthesia. Kaya hindi mo masyado pa makausap. Itong vlog na to, dun sa mga nagtatanong bakit hindi ko kasama si Ma'am Helen. So, ayoko kasi magbalita ng malungkot. Sobra. Sabi ko kay Ma'am Helen, maraming nagtatanong sa'yo bakit na upload ako kay Kuya Noni kanina.
Siyempre, nasaan si Ma'am Helen? So, yun guys, sa mga nagtatanong at nagmamahal dyan kay Ma'am Helen, si Ma'am Helen muna is hindi na makakasama sa aking vlog dahil sa kanyang kalagayan, sa kanyang kondisyon. So, bukas, siguro mapayag siya. May mga video ako, kaya lang na dun sa Rich Team GC, doon ko po sinin. Mga kunting ano lang sa kanya na nakahiga siya sa ano niya, kamar niya. Doon siya ngayon, nakapagpahinga siya sa kanyang room. Sa ospital pa din siya. Kaya doon sa mga nagmamahal, ang mga kay Ma'am Helen fanatics dyan, at alam nyo guys, kahit sino naman ng mga viewers sa aking munting channel is nabigyan din po kayo ng kasiyahan ni Ma'am Helen. Pag may kasiyahan, ngiti kaming dalawa. Pag may kalungkutan, iyak kaming dalawa. So, isang taon na, no? Isang taon. Kung sa mga solid Rich vlog dyan, sige, kung talagang kayo is solid na sumusubaybay sa aking mga vlog, ako na lang po magtanong sa inyo kung ilang years na po kami ni Ma'am Helen or ilang years na si Ma'am Helen nag-join sa aking pagba-vlog. Sama siya kasi doon niya na-express yung kanyang, alam niyo po, yung stress sa buhay, yung nagiging, yun na pinakaano niya, way niya na nawawala yung kanyang problema. Masama siya sa vlog ko, alam ko nag-i-enjoy siya, ganyan. So, ilang years na? Bina, ilang years na? 1 year. 1 year na. Sure ka? Sabi yung bugo. Walang sobra? O baka may sobra? Siguro baka may sobra man. Konti. Kasi nung first kitang nilingap, si Ma'am Helen nakasama ko. Oo, yun sa bahay. Nakikita ko din sa atin. Yun. Kasi ang paragbitbit ng mga dalayo ng ayuda. Pag nagbibitbit yun siya ng ayuda, Ma'am Helen, intro tayo. Dito ka sa likuran ko. O, intro kami. Tawanan kami. Oo, tawanan pag nandyan sa atin. Tawas. So, yun. Ay, pag-pray natin sa atin. Gumaling na. Mas mabilis na agad. Kaya, yun yung lago na to. Please, tulungan nyo ako na ipag-pray si Ma'am Helen sa kanyang umiyak ako. Mamaga na yung mata ko, guys. Ba't may something? Hindi ko ano. Hindi ko explain. Hindi ko kasi matiis na nakikita siya sa ganung kalagayan. Parang pausuhan, hirap siya magsalita, no? Parang pinipilit, parang, ewan ko lang para sa akin, parang pinapaano niya na parang okay lang siya, pero mahirap yung ganun, ano? Kasi sanay baga tayong tatawa na, kain na, Ma'am Ritz, kain Hindi na. na rin kasi hindi na rin kasi biro yung pinagsamahan namin. Mas ano pa, it's kaibigan. Sa lahat ng unos na nangyari sa buhay ko. Pasensya na ha. Siya yung karamay ko. Kay bad news, kay good news man yan na dumating sa buhay ko. Siya lahat. Kumbaga, nagko-comfort, kaya, kapag may mga times na down ka, nandyan siya. Kaya hindi ko may balita sa inyo dahil bad news. My gosh. Kaya dun sa mga nagtatanong kung bakit wala siya sa vlog ko. Katakot naman ang babalita mo. May kailangan ka man sabihin natin. Masabog na yung dibdib ko. Kasi nga, kagabi, nakasanayan ko kasi pag gabi, halimbawa na sa bahay, nagla-live ako, nakikita ko na, pag lumalabas ako ng kwarto, nakikita ko siya.
may mga binabalita siya sa akin, may kinikwento siya sa akin. Tapos kagabi, nung ako lang sa bahay, dun ko naalala na pag nagle-live ako, paglabas ko nakikita ko siya, tapos mga pinag-usapan namin, nagtatawanan kami. Alam mo yun, tapos masagi sa isip ko na nandun na pala siya sa ospital ngayon. Naoperahan siya. Bakit siya pa? Kasi syempre siya na tumayo sa aking ate, nanay, kaibigan. Yung pinagsamahan namin, minsan gagalit ako. Hinahayaan lang niya yung galit ko. Hindi niya ako pinapatulan. Pag siya naman galit sa akin, hinahayaan ko lang. Hindi ko siya pinapatulan. Basta nandun na yung salita na, sorry ha. Kasi, takot mo naman kasi magsalita eh. Minsan ganun ang ano ko sa kanya. Ganun din siya. Yung, as in, harap ko, sa likod ko, buong pagkatao ko, kabisado niya yung ugali ko. Yung ganun. Sino pa yung sinasandalan mo? Siya pa yung nagkakaganyan. Alam mo yun? Sa mga advice niya, doon ako naging matatag. Kaya hindi talaga maiwasan ng maiyak. Hindi ko maiwasan na tatanong mo sa kay Lord, bakit siya pa? Dami naman dyan. Alam mo yun? Kaisa-isa na lang na karamay ko sa buhay. Bakit ganun? Puros na lang ba pagsubok? Tamo kanina, pagdating ko sa ospital, yung naalala ko yung masasaya naming araw sa pagbablog. Tapos makikita ko, nandun siya nakahiga. Ang sakit, ang sakit. Ganun pala. Ang pakiramdam na napamahal na sa'yo, parang ganun. Ganun. Napalapit na yung loob. Kaya, dun sa mga nagtatanong na ano nangyari, hindi ko kayang balitaan, guys. Kasi, hindi ko kaya eh. Hindi ko kayang ilabas. Para sa akin kasi, bad news. Sobra pa sa bad news. Kaya kanina nung nasa hospital kami, hindi ko na naman mapigilang umiyak. Kaya dun sa makapanood ng vlog ko na to, mga nagtatanong, yun po yung dahilan kung bakit hindi ko na makasama si Ma'am Helen sa pagbablog. Siyempre, pinagdadasal ko na maging maayos. Gagaling ka agad siya, makaka-recover siya sa ganong sitwasyon, kasi hindi kasi yun ang kinasanayan ko. Pasensyaan nyo na ako, guys, ha. Gusto ko lang talagang mailabas yung sa loob ko.
kanina, baka maiyak ka din. Ah, Baka maiyak ka din. inaano, kinokontrol ko lang. Okay. Kasi umiiyak ka na eh. Mama, kanina sobrang maga ng mata ko no, pagdating mo. Ah. Ha? Ay, kaya pala kanina yung paglaba mo, ano, parang sabi ko, parang ang mata ni Ate Ritz, parang, Ano? ewan ko, bagong gising ka ba o ano? Bakit? Ano pansin mo sa mata ko Bugto. kanina? Ha? Bugto. Pero para iyak ka pa kagabi. Hindi ka nakatulog naman. Mga alas 3 na madaling araw. Kaya masakit ang ulo ko ngayon. So, ikwento mo na lang sa kanila kung anong ginawa natin ngayon. Ano, Kwento mo. kami ngayon guys ay pumunta kay Ate Helen. Siyempre kanina mga 12 na yata ang tanghali. Tapos dinala po namin siya, dinala ng pagkain. Saka kinamusta na din po. And saan ba natin pinuntahan? Yung ganap ng kanina. Nang punta kami ng LBC. Opo, LBC. Para dun sa mga paninda po ni Ate sa online. Tapos nandito na kami. Parang nagkatikat lang. Pauwi na. Nagpahinga lang ako dito konti kasi sobrang init yung sobrang init yung panahon. Nagmukha na ako gising sa init. Namumulak ako eh.